di kita pipigilan di kita. Gandang gabi. Good evening, mother. Harang, sis Jennifer, may shout out. I need somebody if you're loving in my verse. Guys, mag-like kayo sa ating live streaming. Thank you. Huwag kalimutan mag-thumbs up. Thank you, sis. Welcome. Ano nang sabihin ko? Guys, patamsak ng ating premiere. Nakapin po yan. Good evening, everyone. Share ko nga pala to. Can see lemon tree. The sky and all I can see. Sis Jennifer, thank you. Nalike ko na ba yung natin, premiere? Yung premiere mo lang ko na yun. Akin pa lang hindi ko pa natamsakan. Yung akin pa lang hindi ko pa natamsakan. Tusok na yan. Thank you, sis. Magandang dilag, puso ko yung tabihan. Wala nang pinatay, di kaya tulabing ito. Magandang dilag.
Ang puso, nasasaktan ng puso't damdamin. Ika'y mahal pa rin. Ang mga kahapon nung tamis. Bakit dalawa to? Nasasaktan ba ang puso damdamin? Ika'y mahal pa rin. Kita ang makasayang ang pag-asa. Hayaan nating puso ang magpasya. Master Dan, mega lot shoutouts. Good evening sa inyong lahat. Kumusta na? Master Jennifer. Entry natin, pa-entry. Lakad pa lang ako. Dito tayo sa entry, guys. Sino kayang mabubunot? Madami-dami pang huhuntingin natin. Ayos sa thumbnail, ah. Ayaw magpakabog. Kitang-kita ba? Yung ayaw bang makita, ayaw talaga mapansin. Yung gano'n ba? Bakit nagsasabing reconnecting tong to? Sis Jen! Ayos nga eh. Yan ang swerteng kulay natin, di ba? Yellow, red, yellow. Di ba? Para kitang-kita. Ako rin bagal data ko, sabi ni Master. You know, your connection is unstable. Please wait while we reconnecting. Ang sabi? Mega lot shoutout sis Jennifer. Sabi ni Master Denon. Arat na guys sa mga gustong magpano dyan. Pa-entry manalo sa July 21 ng GCash. Okay naman ako dito. Okay naman yung connection ko dito. Bakit kaya? Maya-maya pa yung mga yun, ah.
Alas 7 na may araw pa rin. Sa inyo? Dito madilim na. Madilim. Makulimlim nga kanina eh. Hala, grabe. Bakit kaya? Oh, parang mga 4 p.m. pa lang. I-video mo kaya, gawin mong content. I-video mo na at gawin mong content. Kahit mga 8 minutes. Video ka habang naglalakad. Nakapagtataka nga. Hindi naman pa pa winter. Ay, hindi pa summer na. Pero parang alas 4 kamo. Pa summer na. July, 'di ba? Summer, July, 'di ba diyan? Malapit na ata. Pero nakunod. Asa na ang ating mga magpapa-entry? Oo, summer na pero umuulan naman ha. O, di ba July? Nung birthday ko eh. Sabi ko ba, maraw ang birthday ko ngayon Yung pala dyan, summer nila July, no? Napansin ko lang, sabi ko, summer na. Sobrang init. Iba na ang galaw ng earth. Oo, master, no? Ano, Sis Jen? Gala na, Sis Jen. Hinintay kita dito sa Pangasinan. Mag-ano ka na, pabaksin na. Dito wala pa eh. Ewan ko kung sabi nila magpapa-register online. Hindi ko alam. Tagasan pala si Kaden sa Pinasos. Ha? Ano tagasan? Taga dito sa amin. Ano kaya yun? Taga dito sa amin. Pati si Jennifer. Si Jennifer Manila. Taga Manila yan. Ano kaya yun? Nakalimutan na niya. Nakalimutan mo? Si Jennifer, taga ano yan? Manila. Taga saan mo si Sis Jen? Nakalimutan ko kung saan siya. Ulyani na kasi ako. Hala. Ang flight niya July 22, birthday ko. Birthday ko talaga July 22. Pero ang flight niya 22. So baka 23 pa siya. Hindi ko alam kung magko-quarantine pa. Ulyani na kasi ako. Hindi ko alam. Oo nga, full memory na yata. Uy, mag-delete ka. I-delete mo na yung mga memories mo nung cellphone, mag-delete lang.
Kaya nga lahat ng kaganapan sa buhay ko, lagay ko sa white. Harang. O, di ba, master? Para pagtanda, ganyan. Pagtanda, ito pala si tatay nung ano, di ba? Kabanwagan niya. Kabanwagan? Lian, mga shoutout. Ako si Lian siguro isa sa mga bububunot. Everyday nandyan. Ay, tuwag mo si Jowang, aga. Saglit lang guys ha. Hello? Hey, man. Sana all. Ma'am, may tumatawag. Kain. Ayan. Jowa kiss naman. May pa-flying kiss. Mike Anthony Oboro. Mega lot shoutout. Bagina, sino nasa mo matagatak eh. Pa-entry din mo. Ha? Walang kuryente daw Sabado hanggang anong oras? Kaini, Sabado wala namang kuryente. Ako'y nangigigil. Andox, manok, tamad ko magluto. May bagong didikitan, ayan. Oo, Mark, dikitan mo itong mga ano natin, Jennifer Vlogs, yung nakapin. Lian, at saka Mark, patamsak naman ako sa nakapin. Thank you. Kumusta ba ang diet? Nagsusurvive naman. Napakain lang ng laing. Lian, Mark Anthony, patamsak ako ng nakapin. Thank you. Pag di padikit kalembang naman ako, please.
o burro. Ayan, sino ba yung mga bago dito? Ay, luma. Mga luma na. Mark Anthony tsaka Lian. Ano sasabihin ko, Mark Anthony at tsaka Lian, gawa kayo ng bago yung ninja. Gawa kayo ng bago yung YT. Mag-add lang kayo sa nyo, same phone. Mag-add lang kayo ng same phone para may idikit tayo sa sa mga sponsor natin. Dan na po sa Premiere. Ayan. Dan na sa Premiere. Ayan. Gawa kayo ng bago. Pero yung entry nyo, same ng pangalan nyo pa rin. Pero gawa kayo ulit ng bago para sa dikitan natin yung mga sponsor natin. Ayan, nadikitan nyo na ba si Sis Jennifer? Ito si Kayden, nadikitan nyo na ba? Lian at saka Mark, subscribe at saka turn on ang bell. Invite kayo sa community nyo guys or Facebook. Guys, share nyo sa Facebook. Share ang natin sa Facebook. Okay naman, pulpak po. Mark Anthony at saka Ma'am Lian, pa-share ako sa Facebook nyo. Master, naka 1K ka na ba? Master Denon, wala ka pa community? May community ka na, no? Pa-share ako sa community mo, mag-create ka lang. Ay, wow! Nangangamoy bagong sponsor po, ma'am. Gawa kayo, Lian, tsaka Mark Anthony, gawa kayo ng bago. Si Master Denon, hindi ko pala na-check kagabi community ko. Punta ka lang dun sa channel mo, tapos may makita ka doon community. May community kita nakikita eh. Mag-create ka lang ng post. Create post. Hindi ko pala check kagabi. Meron ka na yun kasi 1,000 ka na. Si Master Deno, sabi ni Lian. Ayan, Lian tsaka Mark, nakikita nyo na ba si, yung binababa ni Nightbot? Sino ba ba? Premier ni Striver 730. Ibaba mo, sis. Sis, baba mo para matamanuhan ko. Yes po, ma'am, dikit ko na po binabang bahay, sabi ni Lian. Ayan, Lian na tsaka Mark, gawa kayo ng bagong channel. Mag-add lang kayo sa same gadget. Pwede kayong makagawa dyan ng 10 to 20. Para may ididikit tayo sa sponsor natin, ha? Opo, ma'am, ayan. Kunwari bukas, gagawa ka ng hindi mo pangalan. Ma'am, si Mark po ito. Pa-entry po. Ayan. Tapos yung same name nyo pa rin ang ipapa-entry natin. Andito na sa inyo, Mark and Lian. Itong dalawang to eh. Mabubunot itong dalawa lagi dito eh. Lalo na bukas. Bukas is July na eh. No. 2 minutes na si Strivers. Ayan guys, pabisita ako dun sa binaba ni Sis Jennifer pa-support. Ilagay nyo Team Inday Tef.
Ayan, nandun na si Lian. Oh, yung team ko ay isa. Yung team ko, ayan ano si Mark. Team Inday Tef po, tamsak. Dalawa. Will begin shortly na. Cheers! Happy Father's Day to all. Kailan Father's Day? Hahaha, di ko alam kasi. Tapos na ata eh. Uy, tapos na. May... Ay! June 7... June ano? Tapos na. Barbecue bukas. Ulo tsaka isaw. Ha? Andun? Ano ta? Malinis yan. Oo nga pala, nakalimutan. Ano ba yan? Ano ba yung tatay? Tatay niya, Re. Ayan, Master Denon. Team Inday Tef. Inday Tef. Team Inday Tef. Guys, shout out Team Inday ah. No da pretty. Savage na. Nabasa ba? Okay lang. Nabasa ng konti. Yan.
Dahil na. Ha? Dahil. Ano? Slow mo. Give up na. Kurang ganun. Kaya ba din naman si Right? Ha? Si Right? Apa ya? Sino ba siya? Oh, nabasa si Rice? Hindi ko na ako yun. Ano bang title ng ano niya? How to make 3-seater sofa frame. Sofa frame pala yung gawa ni Kuya. English ko pala si Daisy.
Stacy, mega love shoutout. Ayan, nakatambay na. Nakatambay na ang kanyang telepono. Hindi ko yung ganyan. Brand yung telepono niyan. Hindi na yan nalulubat. Ayan, sister, hindi na nalulubat, no? Copyrighted yung nagkaraoke ako kagabi. Ngayon tara may doon Sabadong. Saya ko tamsa kaya. May galaw saya ko. Patamsak naman po ako sa ating premiere sa taas. Thank you. No? Ano to? Ata? Awarin ki rice cooker? Di adobo ko ako. Yung adobo kong tila sabaw mo. Garanti ko Nyati ko Ay, paano yung ni Koda?
Ano ba yan? Lagi mute. Welcome, welcome. Ayan. Hindi ba siya busy? Nag-live pa siya? Sabihin mo pa siya naman dito sa atin. Na-CPR ako dun sa karaoke ko, kainis. Yung yung CPR niya yung Miley Cyrus. CPR niya yung Miley Cyrus. Palace details guidelines on inbound international travel for fully vaccinated individuals. Inbound international travelers who were fully vaccinated in the Philippines, regardless of their travel history, and those fully vaccinated from other countries who stayed exclusively in green countries or jurisdictions 14 days prior to arrival in the country will be able to enjoy the shorter quarantine period effective July 1. This after the Inter-Agency Task Force finalized guidelines. Ano pa ba ang green countries na jurisdictions? Ito yung low-risk countries ayon sa Department of May follow nga, hindi ko pina-follow to eh. Naku, ang swerte naman ng mga magbibisita ang mga Joawanets. Kasi, ayan na nga. Sana next. Sana next ay Ay. Mega Logics, thumbs up ulit, sabi ni Master Denon. Are we even ready for the June supremacy in the special edition of Kingdom? Ay! Malapit! Guys, malapit na ba ang Kingdom? Malapit na ba? Ay, ibang Kingdom to. Kingdom? July 23. Naku, birthday ng kapatid ko. Ako, July 22, birthday ko talaga. Kapatid ko, 23. Below our current quarantine classification, according to the Philippine government's modified enhanced community quarantine through July 15. Mindanao. Sumo ng mata. Ay, naku naman. SB Secretary Harang, nag-out shoutout. SB, mega shoutout.
sa support. Ayan. Walang anuman, Kuya SB. Yan, patamsak naman ang aking premiere. Kuya, may premiere din ako sa Friday, 8:30 p.m. Baba na bahay mo, didikitan ko. Mga hindi pa nadikitan, sabi ni Master Denon. Ayan, si Master Denon din, SB, pumunta sa iyong tahanan. Bukas ay magba-barbecue kami ng ulo ng manok at isaw. Isaw ng manok. Natuhog ko na. Sinipag ako kanina kahit pawis na pawis ako. Sabay nawalan kami ng gas. O, diba? Ang saya. Sabi ko nararamdaman ko itong lutuan namin ay paubos na. Kasi naamoy mo yung gas. Ayun nga. Naubusan nga. Buti na lang. May kahoy. May kahoy naman po. Naluto naman po yung yung ulo ng manok. Tsaka yung isaw. Ang isaw pala hindi dapat masyadong lutong-luto, no? Kasi matigas siya pag tinusok. Pero natusok ko naman lahat. Next time alam ko na ang diskarte nun. Dapat pag kumulo na siyang ganon, alisin mo na. Wow, di kahoy, of course. Ganyan ang mga alta de syudad. Kahoy ang gamit. Charot! Nagkahoy ako, tapos kakaligo ko lang, usok-usok ako. Naku, Diyos ko. Ayan, nag-shower ulit ako. Pero hindi ko na binasa yung ulo ko. Grabe, init. Naluto naman. Yan ang gusto ko sa province. Naalala ko tuloy lola ko. Nako, Master Denon. Ever since the world began. Nung mga bata pa kami, yan ang aming gamit. Iba pa yung gas, iba pa yung kahoy. Hala, Strivers! Hala, thank you sa support in Daitef. Kuya Strivers, thank you. May pakulay siya. Salamat. Ayan, guys, natikitan nyo na si Strivers been made. Salamat po, kuya. 10 years na ako hindi na nakaka-uwi doon. Ayan. Nakakamiss. Ayan, Master Denon. Ayudahan naman natin si Strivers, please. Salamat, kuya, sa iyong palipad dyan. Taglit lang, copy ko lang yung bahay niya. Ito na. Ayan yung binaba ni Secretary ni Inday. Thank you, kuya. Salamat, kuya. Ayan na yung bahay niya. Kuya, ayudahan ka namin. Pasensya na po. Pasensya na dahil ang mga lang, pang-ayuda lang ang meron sa atin. Mukhang busy ang mga Yan, kuya. Unang ayuda, done. Ano sabi ni kuya? Dana sa nakapin, thank you ulit. Thank you, kuya. Uy, may payud. May payud. Ang mga simple naming 5 viewers may payuda, kuya, o, diba? Saan ka pa?
Pangalawang ayuda, done. May paayuda si Inday. Pero yung pinang-support ko sa inyo, talagang ano na yon. Nag-aayuda ako pero walang tamsak sa aking mismo LS. Pero yung pinang-support ko kanina, talagang dikit na po. Daan ulit sa ayuda. Strawberries been made done, sabi ni Master Denon. Yan. Thank you ulit, Kuya. Ano daw? Naku, 8 din. Master, may si Teddy Abalos, may premiere. Si Teddy Abalos may premiere. Umpisa na ba? Oo, nasa ano na ako? Harang. Harang. Punta muna kay Teddy Abalos. Okay lang, Kuya, Striver. Salamat ulit.
Dito ako kay Teddy. Hindi ko narinig. Ano daw? Kapag headphone nga. Baka ma-CPR na naman tayo ng bonggang-bongga. Excuse me. Tapos na. Tapos na. Yan tapos na si Teddy Bear. Tapos na nga, yung bilis eh.
FW Gamay, mega mega loud shoutout. Patusok Prim ko host. Anong oras sis? Anong oras yan? Sis, may premiere din ako patamsak please. Friday. Shoutout kita, di ka namamansin. Sino? Mel, mega mega loud shoutout. Nag-shoutout kami. Hindi nga nag-shoutout si Sis Mel. Kasi premiere niya di wala. Walang kakwenta-kwenta. Sira. Baba mo dyan sis. Bula na gamay. Anong oras? 35 minutes? Sige. Tamsak na. Naku, ang dami mo ng tamsak o 200. Share ko lang. Kabuhayan namin noon. Ano to? 35 minutes. So, 8:40. 8:45. Grabe ka makawalang kwenta. At least may views. Haha, Mel Alonso. Sabi ni Master. FW Gamay, tamsak na. Ayan guys, supportan natin sa FW Gamay 35 after 35 minutes mag-start na. Ba't ka nangingialam, Master? May premiere ka ba? Sa FW Gamay may premiere. Siyempre, kumusta na siya? Gumaling na si Sis Teddy. Alam mo naman yan, inaasar lang. Inaasar niya lang si Teddy. Huwag mo, may sakit na nga. Sige sis, ano ba yon? Thursday, no? Sa akin, Friday. Patamsak naman ako ng nakapin. Thank you, thank you. Akin, Friday, 8:30, ah. Sa mga hindi best dyan. Hindi po host, balik sa niya. Kawawa naman. Na siguro yan, lamig tsaka init. Sa likod. Stress. Oo, no? Nagpa-doktor na ba siya? Nagpa-doktor na ba siya? Oo nga. Madaling makaano yung stress.
Peachy Cooking, mega mega shout host. Good evening. Good evening, Peachy Cooking. Yahoo, yahoo, yahoo. Hindi natatakot. Eh, bakit naman? Eh, mag-ano naman siya, di ba? Eh, anong iniinom niya? Dapat nung nararamdaman niya na ano, hindi na niya hindi na niya pinawalang bahala. Kasi mag-weak talaga ang ano mo, immune mo. Good evening, Peachy Cooking. Mega mega lahat shoutout. Kumusta na? Sis Peachy, meron tayong granela supply ha. Kung gusto mong sumali every night, magpa-entry ka dito. Manalo ka ng GCash. Kung gusto mo ha. Tapos sa July 21 may pa-games na tayo. Baka daw kasi sabihin may COVID siya. Eh, alam mo naman ngayon, di ba? Magpapasukob. Anong sukob? Anong magpapasukob? Magpapausok? Ayan, Peachy Cooking, mega mega loud shoutout. Break your heart. Sino na stress? Si Teddy. May sipon o bulagnat pabalik-balik tapos sakit daw buong katawan niya. Naku sis, dapat magpaano na siya. Kumusta naman yung hinga niya? Kasi yan yung yan yung symptoms, 'di ba? Lalo na pag sakit ng katawan. Magpausok siya tapos mag-inom ng gamot, mag-inom ng gamot. Paracetamol. Ako master na stress sa'yo. Ay, andito naman ang aso't pusa. Dapat inom na siya ng gamot ng tamang gamot. Ano ba, kung may lagnat siya, magparacetamol siya, masakit ang katawan, Alaxan and paracetamol. Ayan. Tapos magano siya, steam. Magpausok siya. Hirap naman. Mag-antibiotic siya. Kung may ubot sipon pa rin, antibiotic pa rin. Sa Manila pa naman, hindi pwedeng hindi ko lang alam kung pwedeng bumili ng para sa antibiotic dyan. Bumili siya sa maliit lang na butika, bibigyan siya nun. Yung tawa ni host pag naasaran kami ni Master Denon. Oo, stress ka sa akin, Mel Alonso, paano ka ma-stress ngayon lang tayo nag-usap? Nag-usap ulit. Tawa ni host parang nakaka-stress. Ewan ko sa inyo. Nakakawala ka ng stress eh. Char.
Ayun nga, ngayon lang tayo nag-usap uli. Na-stress pa ako sa'yo. Ganyan talaga tumatanda Mel na stress. Pagaling. Message ko nga. Na-stress. Kahit sino naman may stress. Kahit naman sino may stress. Kung ako nga, pag may ubot sipon, nung wala pang COVID, nakaka-stress kasi walang tulog. Sana ba sila? Naka-BJ yan. Wow, parang pinaparinggan mo sarili mo, master. Sabi. Pinirmahan pa sa executive order ng 140 na nag-adapt ng National Employment Recovery Strategy Nurse. Palawagin ito ang trabaho, negosyo, kabuhayan. Kung saan, COVID pandemic pa ako. Pinirmahan. Thumbs up sa premiere mo, ho, sabi ni Peachy. Ayan, Peachy. Everyday ka punta dito, meron tayong pa-entry. Meron tayong pa-Grand LS sa ating birthday, July 21. Ordaneta naman. Ay, nako. Wala namang kuryente sa amin. Sabay-sabay pa naman nilang anuhin. July 21 birthday mo, 22 sis, Peachy. Namamalik ba tabako? Dito ba si Daddy Alex? Nakita ko yung ano niya dyan. Channel niya. Baka ano. Wow, ha, grabe. Stress mo ako kahit pagod trabaho ko, makapasok ako sa LS ni Inday. Okay na, tanggal na pagod ko. It's a prank. Ako, hindi nagpapastress. Ngayon lang talaga dahil kay Master. Ay, magkasunod pala tayo. 21 po ako. Wow! Happy birthday, sis! Yes! Magkasunod tayo. 21 ka, di ba? 22 ako. Yung kapatid ko, 23. Ayan, sis Peachy, ha. Ano ko, birthday pa naman yan. Ako, busy to. Hindi makaka-attend. Anino lang ni Daddy Alex, yun. Nakita ko kasi ano yun, akala ko. Alice 4, ano daw?
Ano yun, sis? Alis siguro kami host, outing ng family, oh. Saan ka? Saan ka ngayon, Peachy? Paborito kong pamangkin, 25. Wow! Sunod-sunod pala, no? Sayang si Peachy, punta kami Bacolod City. Wow, Bacolod. Sarap dyan. Nandiyan lang si Daddy nakikinig. Nakikinig lang, huwag kayo maingay. Wow naman, Peachy. Sana all. Mapapasana all ka na lang. Birthday gift ng hubby ko ho, sabi ni Peachy. Wow. Sana all. Mapapasana all na lang. Haha, grabe ka, Mel Alonso. Makapuwet ka, wala ka ba puwet? ikaw lang maingay, Master Denon. Parang puwet ng baboy. I need somebody to haha. Pwede lang mag-vlog, sama kayo. Masyadong private family ang hobby ko, sabi ni Peachy. Meron master pero walang butas. Oo nga sis, may mga ganyan. Ayaw yung masyadong napapublic, ganyan. Ano yan? Saan ka nagdudumi? Sa bunganga. Meron master pero walang buwan. Sira ulo. Walang butas. Baba ka dyan ng bahay si Speech. Pabutas yan sa tubero, sabi ni master.
My favorite candidate for senator. Tatakbo ka ba? Siguro lalakad na lang tayo papuntang Senado. Para hindi tayo madapa. Lakad lang. Huwag nang takbo. Sabi ni Salvador. Share ko nga to sa ating Tawag ka tubero. Yan nagbaba si sis Peachy. Deep fried. Ayan. Sis, nandito ako sa iyong bahay. Sis Peachy, nandito ako sa iyong bahay. Daddy Alarcon Tubero, yun tawagin mo. Pabutas mo, May Alonso. Ayan na, magluluto na si sis. Sis Peachy, andito ako sa iyong bahay. Dati na tayong dikit kalembang. Ikaw tutubuhin ko. Miss Jen. Bessie ka dyan, Bessie. Sobrang Bessie, ang ating dalagita. Bessie dyan. And tonight, FW Gamay. Ayan guys, may premiere na si FW Gamay. "12 minutes pa naman. 12 minutes, so anong oras? 42? Ay, 45. Tibuli, bakit daw sabi ni Daddy Alex? FW Gamay, ayan. Magala siya si Smell, sabi ni Jennifer. Maliwanag masyado. Masakit sa mata. Kung nagkaraoke ako kagabi ng CPR, bullshit. Master Denon, mega shout out. Sabi natin, FW Gamay. Ayan guys ha, sa darating na July 21, Grand LS natin dyan. Mega shout sis Jen, sabi ni Mel. Sara si Daddy Alex.
ano, 8:45 sa'yo na, sis, ano, OFW. Ako din Biyernes, meron. 8:30. Bukas tanghali sa akin. Master. Thanks, Master. Sabi ng W kamay. Anong oras sa'yo, sis? Tamsak sa nakapin. Ngayon na nagtamsak. Full pack host kay OFW, tamsak sa premiere niya. Ayan. Si Speechy, may premiere din kami. Patamsak ako sa nakapin. Nakapin, dating dikit. Thank you, thank you. Dikitan mo na yan, sis. Pag di pa dikit, si Speech. Tsaka yung binababa ko. Hindi na ako nakapag-vlog, kakainis. Ano kayong ginagawa nitong isa? Ba't di nakapag-vlog? Nag-vlog ka na sana. O, diba? Anong oras na po? Alas 7 na po dito sa Macau, pero parang alas 4 pa lang. O, di isang content na yon. Dan na kanina pa ho sa nakapin. Thank you, Peachy Cooking. Sayang, hindi pwede maka-join si Sis Peachy kasi 21 din pala birthday niya. Wala na ma-upload na video. Naku, mag-esep-esep. Magmukbang ka dyan. Dan sa nakapin at tamsak, sabi ni Sis FW Gamay. Thank you, thank you. Lagi ko nakalimutan yung camera ko. Eh, di cellphone na lang. Cellphone, di pwede. Uy, Master Denon, mag-ano ka nga, Gingo Biloba? Gingo Biloba. The blue sky.
Makalimutan. Naku, puro na lang ano. In God's perfect time. O Diyos ko. Pag out ko kasi, punta agad sa LS mo host. Kaya di ko nagagamit yung cellphone ko sa vlog. Kaya yung action cam ko talaga yung ginagamit ko pang vlog. Buti na ano, pwede, buti saglit lang mag-edit. Saan ka nag-edit? Na, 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 kita. Isang tala. Oh, magandang dalag. 2 hours lang edit. Grabe naman katagal niyan. Saan ka nag-edit? Ako cellphone lang ako eh. Parang yan nga dapat aralin natin. Kung paano mag-edit sa laptop. Hala. Master, may balita sa Macau. Hindi kasi ako sanay. Mabuti yan. Yun nga lang, paano yung ano mo, yung thumbnail mo, mga thumbnail, ganyan-ganyan. Hindi ako nakakapanood ngayon ng balita. Ano ba balita ngayon? Sa Facebook. Facebook lang naman eh.
Mega love shout out, Master Dan, sabi ni Peachy. Sa Photoshop ko, i-edit yung thumbnail ko para sakto siya. Ay, naku, bakit sa Photoshop? Thumbnail, ano ka ba? Ang dami-dami kung saan ka pwedeng mag-edit. Naku, hindi ka nagtatanong. Ba't kailangan mo pupunta doon? Sabihin ko sa'yo, hindi kayo nagtatanong eh. Ano kaya yun? Ayan. Mega love shout out Peachy Cooking. Sabi ni Master Denon. Master Denon, namimiss ko yung namimiss ko dyan yung pagkain na yung yung talong na may may laman. May fish siguro yun, no? Fish. Yung palaman na gano'n, nakapalaman siyang gano'n. Tapos may sweet sauce. Gusto ko yun. Anong gamit mo, sis? Cellphone ka din? Kasi ang gamit ko is Photoshop, Fonto, PixArt. Pero madalas kong ginagamit PixArt tsaka Fonto. PixArt tsaka Fonto. Tapos yung mga naman, yung mga thumbnail, madali lang yan. Sa PixArt kasi, andun na yung size ng thumbnail. Photoshop na Photoshop na. Oo, tama. Photoshop na app. Oo. Sa PixArt naman, andun na nakalagay YouTube. Yung size ng YouTube. Andun na. Pero depende kasi sa gadget mo yun eh. Ako kasi sis Peachy, ang pinang-edit ko, iPhone. So, yung iPhone kasi is my iMovie. So, pag iMovie, doon mo edit yung gusto mong gawin na movie. So, madali lang siya. Mayroon na siyang libreng music. Pwede kang gumamit ng green screen, blue screen sa iyong video. Yun yung sinasabi kong green screen pag nakikita niyo pag nag-edit ako, merong lumalabas yung mga yung mga cute na na gumagalaw-galaw na ganon. Ayun, green screen pero ini-edit ko yun sa PixArt din. Yung makita niyo na 'di ba? Siya? Hindi naman transparent, pero yung yung subscribe, yung ganon. 'Di ba lumalabas siya video tapos ipapatong mo dapat. Yun yung green screen, 'di ba? Hello host! Hello po! May shoutout Viola! And mag-type ka lang sis ng dyan, Tef. Si Nightbot na magbababa ng iyong bahay. Phone ang gamit ko Samsung. Hindi ako marunong pag Samsung. Ang ginagamit madalas pag Android, KineMaster. Pero hindi ako marunong. Wala kasing music. Kailangan mo magbayad ata no? Kailangan mo magbayad. CapCut kami. Gamit ko sa edit. Yung CapCut kasi, di ba may watermark? Di ba may watermark kasi? Yung KineMaster, pwede mo alisin yung watermark niya. Meron naman yan sa YouTube kung paano. May tutorial. CapCut maganda rin kaso nga lang, may watermark. Maganda sana siyang gamitin, pero may watermark.
Sa KineMaster kasi walang music eh. Yung iPhone kasi may mga ano na siya music, 'di ba? Tapos hindi na ako masyadong nagkokopya-kopya ng music doon sa ano. Kasi talagang may CPR. Hindi ko pa na-try yung ano, yung music, yung YouTube Music. Na-try niyo na ba? Oo, sa iPhone. iPhone ko. Tapos yung music niya kasi, naka-install na ang music ng iPhone. So, madami kang pagpipilian doon. Mega mega lang shoutout mother. Lahat. Yung thumbnail ko. Pero yung ano ko, yung banner. May pinang-edit ako doon. Banner. Pwede yung ano, sa computer, pwede yon. Cellphone, pwede din. Pag CPR yung music nyo, pwede nyo gamitin yung YT music para mapalitan yung music nyo para walang CPR. Minumute ko. Kahapon na CPR ako dun sa karaoke ko. Busit. Nag-mute na lang ako. Hello po, Kaden, sabi ni Peachy. Hello, Master, sabi ni Kaden. Hello din Kaden, sabi ni Master. Buti naman at naisip nila yun.
Nagsawa na siya.
Daddy Alex Megalot, shout out. Pichi Cookie Megalot siya, sabi ni Kaden. Walang problema, Alex, kung lumayas na, haha. Yung walang butas ng puwet. Umalis si Junjun, Master. Haha, nagutom si host kaya malungkot. Haha. Daddy, Megala siya, stress daw siya sa akin, kaya umalis na. Pichi Cooking, baba ka bahay mo, dikit ko sa'yo, only alagad ko. 900 WH na lang need, hehe. Wow, Daddy Alex, plinay kita nakaraan ah. Ikaw, si Master Denon, tsaka si Mel. Bago ako natulog. Sabi ko kasi sa'yo, galingan mo pag-play, sabi ni Alex. Ako, malaki pa kulang nasa, kasi si, daddy may work. Ako, malaki pa kulang. Mula umaga hanggang 12 AM ako mag-start nag-play. Oh, kita mo? Kaya talagang mabilis. 7:30 PM hanggang 1 AM lang pinapatay ko na. Ay, naku. Hindi pwede magdamag. Ano ka ba? Para madali ka, magdamag. Dapat nagpo-play ka na sa ibang desktop mo. Habang nandito ka nakatambay. Naka-play ka na. Ano to? Si Baing Wong. Bakit tinime out ni Baing Wong? Anong binaba niya? One, 2, 4 na lang banana. Pichi Cooking. Oo nga, sana may nagmamahal din sa akin. Naku, Master, pina-play kita. 3 kayong sabay. Mag-play ka, kahit ako din, maghapon. Tapos iba pa yung pagtulog ko. Grabe.
Yung anak ko nagpo-play pero hanggang nalobat lang yung tablet niya. Hindi, pag ano kasi, pag laptop, mas maganda. Kasi marami kang mabubuksan na window, di ba? 224 na si Kaden, sabi ni Peachy. Ayan guys, may paglablaban ngayon kay Peachy pag di pa dikit kalembang. Joke lang. Grabe talaga ni Mel. Bakit Junjun? Gusto kaya pala na sara yung puwet. Joke lang. Ah. Ayudahan mo si Peachy Cooking Master Denon, please. Nabigay ko na lahat kay Sis Peachy. Dan kay Peachy. Nalit ako host, magbawas muna. Ayan, si Peachy, dikitan mo si Master. Alam ko na, kadikitan na eh. Dikit na host sa main ko. Dalawa na ninja ko. Sige, tulungan kita mamaya. Pasok ako ng ibang LS. Mamaya baba ako bahay mo. Sabi ni Master. Tignan ko ha. Alam ko na, dikit ko na sa lahat eh. Tignan ko yung iba. Ayan o, dikit na lahat si speech. Dikit na, ayan o. Ito yung pinakabago na nagawa ko. It's a breakdown, that's the night. Lagas kasi si Lolo eh. Dikit na dikit, ano? Ganyan ginawa ni Christoph sa akin. Pasok siya sa ibang LS tapos yung bahay niya binababa. Pwede. Pwede yun. Dapat hindi lang talaga papasok sa'yo para hindi masyadong malagas, Peachy Cooking. Kasi nasubukan ko 50, pumasok sa akin isang LS. Pagdating umaga, 20 na lang.
Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody. When the nights are long. And make la na na. Huwag kang gagalaw ng bahay mo. Nakipagdikitan ka, Pichi. Ayan. Sige, total. Nakagraduate naman na ako. Banana ko. Baba ko bahay mo sa ibang LS. Sabi ni Master. Minimum 5 to 10 lang binibingwitin ko kaya araw sa letra ni Lolo. Nag-delete nga ako ng ano pala. Ibang videos ko. Kaya itong cellphone ko hindi to nakaano eh. Thank you much, Kaden. Importante, may natitira. Bakit hindi ko pala na-upload tong ano? Ginawa ko. Iba yung upload ko. Nakaidlip ako. Ay, grabe. Ang aga kasi nito ni Madam. Ang aga kasi nitong si Madam magising. Kaya nakaidlip. Kaya Master fight, sabi ni Pichi. Bakit kaya lagi ka nalagasan, iliit pa bahay mo? Ako hindi naman kasi hindi ako araw-araw mangisda, once a week lang. Pero minsan 30 ang nabingwit ko, sabi ni Kaden. TikTok One Collection, mega loud shoutout. Ayan, kung main channel nyo ang gamit nyo guys, mag-type lang ng TEF. Sino to si Sis Shasham Crido, thumbs up host. Thank you. Okay po kay Den, ayan. Sham, mega loud shoutout. TikTok Collection, mega loud shoutout. Just type TEF.
Para si Nightbot na magbaba ng inyong ng inyong bahay. Baba po bahay, sabi ni Shamsham Crido. Sino to si Shamsham? Ayan, sa mga bagong pasok, kung gusto niyo magpa-entry, mayroon po tayong pa-entry. May pa-entry po tayo at may pa-game sa July 21. Yan, hindi po nadikit sa akin si Shamsham Crido, Master Denon. Ay, si Master pala yan. Guys, huwag niyo kalimutan yung nakapin na. Harang po ako 4 minutes pa. Mababahay po, baka hindi ko pa nabigyan. Kaden, baba ka bahay at Peachy. Ayan, baba ka ng bahay, guys. Peachy, sis, baba mo ang iyong bahay dyan. Kaya lang, isa lang ang natira ni Lolo. Bakit late ako? Late tong chat box ng cellphone. Maya, tagal kasi itong harang. Andiyan na yung bahay niya, Master. Binaba ko na. Bakit yung harang? Pwede naman, mag-type. I-type mo lang yung nightbot mo. Aba, may mga nightbot po kayo. May mga nightbot po kayo. Type nyo lang po yung code nyo dyan. Dating dikit. Dating dikit na rin kay Peachy. Sabi ko na.
Sige, gawan ako. Mamaya ng 5. Gawa ko ulit, Master Denon, gawa ko ulit para idikit natin kay kay Genisa, yung sponsor natin. Idikit natin sa kanya, Master Denon, kasi ang bigay niya is nagbigay siya ng 2,000 ulit. Ha? Dikitan, gawa ka ha. Sige, asahan niyo yan. Papa Teddy, luma na rin. Isa lang kasi sipi ko. Andito. Adam Rex Official! Mega shout out! Yahoo, yahoo, yahoo! Good evening, good evening! Ayan, Adam Rex, padikit, ayan. Adam Rex, padikit kalembang din naman sa ating sponsor, please. Yung binababa ni Nightbot. Huwag naman kalimutan na tamsakan ang ating live streaming, guys. Ano oras ba yun? Magkasunod kayo, alas 12, launa ng mga live stream. Live stream.
Kimi no tora kana na shite maya ika. All I should do is someone to mother. Ooh, I was dreaming. Ba yun? Thumbs up sa premiere. Thank you, master. Don't. I need somebody if they love me in my worst. Ako din ang mabagal. Your connection, sabi niya, oh, your connection is unstable. Please wait while reconnecting. Sabi kanina pa to. Reconnecting ng reconnecting. Ano bang problema niya? Wonder why. I wonder how, I wonder why. In the sky, and I can't see. Just like a lemon tree. I wonder how, I wonder why. But I can't see.
I wonder why. Mga matulog na tayo. Matapos na. Malapit na matapos ang harang. Stork Vlog, magagalaw siya. Ganda ng glasses mo, host. Thank you, Stork Vlog. Magagalaw, shout out. Good evening. Good morning na sa'yo dyan. Aga pa para matulog na kayo. Matutulog na kayo. Mga alas 10. Alas 10. Mega lang siya, Stork Vlog. Tusok na. Thank you, sis. Damdam Saksis. Joy Marilyn, magagalaw, shout out. Salamat. Meron tayong ulit premiere sa sa Friday. Nako, malabo sis. Malabo. Ayan. Para sama na kayo ni Kayden. Ako, pauwi na siya sis. Joy Marilyn, magagalaw, shout out. Tamsak, salamat Adam Rex. Ayan, type ka lang ng TEF dyan. Baba ni Nightboot yung bahay mo. Salamat. Ako uwi ng Pinas. Stork Vlog. Stork Vlog na nadikit po. Thank you, sis Joy Marilyn. Maraming salamat. Guys, patamsak ng premiere natin. Nakapin. Stork Vlog, dandikit. Sabi ni Sham. Di ka balik sa Canada. Sek, sabi ni Stork Vlog. Tamsak sis sa premiere mo. Sana all lagi may premiere. Gawa ka na sis. Pag nagpalengke ka, ganyan. Bababahay, please. Sabi ni Stork Vlog.
makita ang magandang pag-asa. May mga video ko sis, di pa na-edit. Tamad ako. O, bakit naman? Mag-edit ka na. Madali lang naman, di ba? Naka-iPhone ka naman. Madali lang naman sa iPhone, di ba? May ano na doon, may song ka na. May song ka na, mag-edit ka na lang. Turuan mo ako paano maggawa ng night boot hole. Sige, sige sis. Madali, saglit lang. Tignan natin yung ano, yung, para nakalimutan ko na. Kasi may gagawin pa eh. May gagawin muna. Isiset mo muna. Isiset, yung step by step, parang nakalimutan ko na. Hindi ko alam sis, bakit ako tamad. Nasa school naman yung mga anak mo, di ba? Kailangan mag-upload din. Ganun ba? Kasi pinanood ko lang din sa YT. Sis, Historic Vlog, pinanood ko din sa YT. Marami sa YT. Pinanood ko din doon. Doon ko nalaman. Pero yung step by step, parang nakalimutan ko na. Kasi may isi-set up ka pa eh. May set up ka pa. Tapos may code. Code kasi yun na mahaba. Code siya. Kahit ito, yung nagbababa ng bahay, ganyan yung automatic or yung mag-type ng pangalan ko kasi bababa ni Nightbot. May code yun, mahaba. Wag nang matamad edit. Sige, search ko na lang sa YT, ayan. Oo, sis, madami doon. Doon ako sa YT din eh. Pero yung ano kasi dapat nag-ano pala ako, no. Pero kung sa unang ano, hindi ko na matandaan kung ano eh. Kasi may code siya. May copy-paste pa. May copy-paste. Kaya mas okay na yung ano, may mga Dara sa Primo Host. Thank you, Sis Historic Vlog. May premiere ka ba? Sis Historic Vlog. Ito, portable laptop. Pinapanood ko sis. Mukhang maganda nga to, laptop stand. Sa akin may stand ako pero hindi ano eh. May lagayan ako ng laptop pero hindi ganito. Kasi noong unang panahon wala namang ganyan, di ba? Yung ito lang, yung lagayan lang ng laptop. Yun, meron ako. Speaker naman siya, speaker. So, ano siya, laptop, lagayan ng laptop. Tapos, may wire siya. Pag kinonect mo sa may speaker yung niya, yung ito niya. Pang talaga, pang movie, mga ganyan. Pwede mo pa itong gamitin pang Pwede mo pa itong gamitin pang mukbang kasi na-adjust siya. No? Multi-purpose. Tinuruan ko na ni Mami Secretary, haha. Ano yun sis? Tinuruan ka na? Baim Wong, I'm sorry host. Yes, Baim. Magalaw shout out.
Tama si Mami, si Kaylin kasi di lahat marunong gawa niyan, sabi ni Stork Vlog. Yung alin sis, yung alin, dapat vlog mo paano gawa ng night boat. Backread host. Dapat tong video mo paano gawa night boat, tapos gawa mo vlog. Ah, okay. Hindi ko na ano. OTU. OTU. By Wong, mega shout out. If you want to drop your link, just type TF and Nightbot will drop your link. Dami mag-view niyan, sabi ni Stork Vlog. Naku, nakalimutan ko na rin content yun. Tutorial, no? Watching pa rin sis sa iyong portable laptop. Luto maya ako breakfast. Nasa harang ako sis Alibaba, Stork Vlog. May harang. Ay, iba na pala yun. Tapos ko na pala. Sige sis. Iabot ko lang to ng 10 PM. Baba na rin ako. Sige lang, master.
Gay Tapang Vlogs, friend ako ni Ate Peachy. Hello, hello. Ayan, may jacket ka na, sis, Guy. Guy Tapang, may kabagalad siya. Host, tulong din po kay Guy Tapang. Friend ko po yan. Invite ko siya. Sa LS mo. Sige, sige. May papadikitan lang ako sa kanya. Dahil sa premier Daddy Alex, magandang siya. Salamat po. Sis, Guy Tapang, baba ka na ng bahay mo? Meron pala tayong Guy Tapang kung hindi ka busy. Meron tayong Grand LS. Kung gusto mong sumali, manalo ng GCash. Kaden, hi, dear. May gabi shoutout. Sabi ni Guy Tapang Vlogs. Thank you. Ang haba ng tayo ko. Ano ba yan, daddy? Kainis? Sige, dikitan natin. Baba ka lang, ma'am Guy Tapang. May ipapadikit po ako sa inyo na sponsor natin kung okay lang. Tusukin na yan kung matapang talaga. Dami ko kinain, Alex Alarcon. Unahan ko na, Guy Tapang. Ayan. Baby, at yan sa harang megagalat shoutout. Ayan, sis, Guy Tapang, padikit naman ako sa sponsor natin. Itong binababa ko, please. Ayan, Guy Tapang, huwag mo lang akong kalimutan, dikit kalembangin si host, ha? Guy Tapang pala to. Ano bang Guy? Ako ng Guy. Ako ng Guy Tapang. Guy Tapang. Dikit kalembang mo sila lahat, Guy Tapang. At lagi ka punta dito sa LS ni Inday Test. Ayan. Thank you. Dikitan mo rin yung nakapin. Sis, Guy Tapang. Nagla-live streaming yan. Pwede kanyang bigyan ng ayuda. Baby at Yensa. Good evening, sis.
Pang-akap sa'yo. Thank you, thank you. Ito din, si ano, Gay Tapang, si Atienza Family, nagla-live streaming to. Lablabin mo siya. Nandito ako sa iyong bahay ngayon. Sa Samyang Challenge mo. Thank you, sis Atienza. Jamie. Salamat. Naku pa, ano na tayo pa? Tawag dito? Pa-out na tayo. Alas 10. Gay Tapang Vlogs, dandikit kalembang all, pasukli na lang, Yahoo. Ayan, sis Gay Tapang, lablabin mo yung mga nag-ano sa'yo. Welcome, sis. Salamat, salamat. Sis Jamie, patamsok naman ako ng ano ko, premiere ko sa Friday. Thank you much, host. Ayan. Nandito ako sa kanyang bahay. Samyang Challenge. Naku, napakanghang nito. Dan na po sa nakapin, sabi ni Gay Tapang. Ito. Salamat. Ayan, dikitan mo yan, sis Guy, kasi nagla-live stream yan, pati si Atienza Family. Taga-Japan yan, lablabin mo. Lakas ulan dito. Naglo-loading ako. Ito, Gay Tapang, lablabin mo yan si Atienza Family. Nagla-live streaming yan. Samyang Challenge, walang inuman ng milk. Dapat ganarn. Siguro pawis hanggang sa ano, no? Anghang, grabe. Ayan, Gay Tapang, balikan mo si Alex Alarcon. Lagi kayong mag-ano ha, subscribe, tsaka ano, laging mag-ano, i-turn on ang notification bell. Dikit kalembang sa'yo, Gay Tapang. Gay Tapang, dikit kalembang sa'yo, sabi ni, Sham Sham. Tsaka si Daddy Alex, balikan mo na lang. Dan dikit kay Gay Tapang Vlogs, hindi na ako nagbakas, basta nood ako video mo, sabi ni Kaden. Si Boy Tapang na lang proxy ko sa Granel Esmo host. Si Boy Tapang, Gay Tapang. Sige, sige, sige. Pwede sis, pero dapat pwede, dapat dikitan niya si dikit kalembang niyo si sponsor. Sige, sabihin mo punta dito. Manalo siya ng GCash, magpapagames tayo. Sige, message mo si Boy Tapang, puntahan ko sa Granel Esmo. Boy Tapang, Gay Tapang. Naku. Daddy Alex, official dan na po, full pack po. Ayan. Si din, Sham Sham, sis Gay. Si Sham Sham tsaka si Kaden din, balikan mo na lang please. Tapos ipapadikit ko sa iyo yung binababa ko kanina. Para may entry ka, pwede ka manalo ng GCash. O, diba? Salamat, Gay Tapang. Vlogs Yahoo. Ayan. Si Boy Tapang talaga. At si Kit Talents. Sabi ni Gay. Ay, sabi ni Gay. Sham Sham. Thank you, Daddy. Ayan. Daddy Alex. Ayan. Gay Tapang, si Sham Sham, balikan mo tsaka si Kaden, please. Yung mga bahay nila, binababa ng night boat. Si Kaden, Kaden and Anastasia. Ayan. Lablabin mo. Gay Tapang, dikit kalembang sila lahat, sabi ni Peachy. Message ko sila para makapunta sila. Salamat, Gay Tapang, sabi ni Daddy Alex.
Kalembang all sis gay ha, notification bell i-turn on mo lagi, no? Pag nagdidikit ka. I am bot sa'yo, master. Gitapang, ikaw na bahala kay master. Dikit na ako sa'yo, pati si master. Sabi ni Sham Sham. I am bot sa imo, master. Sabi ni Kaden. Asa na si Gay Tapang? Sis, andyan ka pa ba? Natutulog na ako. Sis Atienza, thank you. Asa na si Baby Tapang? Ay boy. Baby tsaka pinaghalo kainis. Nantok na rin ako. Ulpak ko to sa sis. Thank you sis Atienza. Salamat. Wala na, tabunan na ng samyang si... Natabunan na ng samyang ang ating sis. Salamat kaayo, host. Ayun, dagang salamat. Dan Gay Tapang Vlogs. Sabi niya, Sec Anastasia. Nawala naman na si sis Gay. Baka nagdidikit naman.
Nagpunta ng CR. Asan na? Baka video pa siya nood. Baka nga nanonood ng video eh. Ayan na, nalobat ako. Patay tayo dyan. Kaya pala tahimik ang ating Sister Gay. Ayan, Sister Gay, dikitan mo na sila. Maidikit pa sana ako eh. Kadendan na. Ngayon. Ayan. Ito naman si Master Denon, ano. Sis Gay, tapang dan na sa'yo. Sabi ko sa inyo, dahil sa Samyang eh. Lobat tuloy. Ayan, sis Gay, tapang si, ano, dikitan mo, si Motocheck, yung binababa ni Nightbot, dan na sa'yo. Tapos, kung gusto mong manalo ng GCash, everyday tayo magpa-entry, punta ka dito. Tapos, may papadikit ako sa'yo para may entry ka na. Tapos, sa July 21, mag-games tayo. Manalo ka ng ano, GCash. Pwede ka manalo ng GCash. Sige, may isa pa idikit sa'yo. Sabi ni ano, Kaden. Ito, dikit ko pa, Gay Tapang Vlogs after harang. Asan na si Gay Tapang? Gay Tapang, balik ka na ulit dito bukas. Balik ka ulit. Ako'y nantok na. Ha, Sisa, balik kayo ulit dito bukas. Good night na, guys. Puntahan niyo si Anjoy. Puntahan niyo si Annie Joy. Kasi may ano din siya, may entry din siya. Sureness, ayan. Thank you, sis, baby Atienza. Wala na si Sis Gay Tapang eh. Okay, salamat. Ayan, good night, Sisi. Good night, Sis Jamie. Ingat ka dyan. Ingat kayo lahat, guys, ha. Salamat. Master Daddy Kaden. Peachy, thank you. At saka kay Sis Gay Tapang, balik na lang siya bukas, ha. Salamat, paalam, good night. Bye-bye, guys.